naka-experience ka og nindot nga lugar ba? Ano ba? Vlogger gugo niya. Sige lang, ugma ikaw na sad. Katungod mo sa Delta for family ito doon sa tulo ka room doon ka CR toilet doon ka toilet so ang pamilya din siya okay ra gid siya kasi siya deluxe ni nga room good for two ilang labit sis ang ilabang deluxe tagpila na kay idea ilang deluxe na di ba 5,000 hindi kayo lang yung sikit ra ba depende o the corner ka okay facing the pila to ka subscribers na ko bro 20,000 no pila to ka subscribers na ko sis 20,000 20,000 last yeah viewers pila 2 million no so ang tinuod kung sabi yung tinuod bro minus 1,998,000 2 viewers okay hindi mo ta kapaghampok di pa ka mao. Daghan 2 million. 2 million. Alam mo to. Ya kares baby mo to kares tinod pila mag viewers na ko biya. Pila. Katawa mo ora magbay. Wagin pa, wagin lapat. Booking ra kita pirmihan eh. Dong open na mo dong. Pwede mo tanaw.
pangan sa restaurant. Ako kahit